Magandang buhay mga ka-blessed! Isang panibagong vlog na naman ang ating ipapakita sa araw na to. Bago muna ang lahat, nais kong magpasalamat sa Diyos for giving me strength and resources para ma-avail ko po ang pag-explore na to sa lugar ng Naga City. Tara na sa Shabu Shabu guys, na matatagpuan natin sa Dayangdang Street, corner, Magsaysay Avenue, Naga City. Yan po ang kanilang place kung saan makikita po natin talagang maganda, relaxing yung place, malawak yung place, at talaga namang kung gusto niyo po talagang magkaroon ng family bonding, punta na po kayo dito sa lugar. Alam niyo ba mga ka-bless ang ibig sabihin ng shabu shabu? Ito ay nangangahulugang dish ng mga pinanipis na slice ng mga karne at iba't ibang uri ng gulay na nilalaga sa tubig at nilalagyan ng mga sauces. Yan po guys, shoutout po dyan sa kasama ko na si Sir Dindo and si Ma'am Cherry na naglibre po sa amin dyan. God bless you po ma'am, at alam kong ang pagpapala ng Diyos ay ibibigay po sa iyo ng siksik-liglig at umahapaw. Kaya naman guys, sa mga hindi po subscribe po dyan sa ating YouTube channel, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest video. Tara mga ka-bless, kain po tayo dito. Enjoy po tayo sapagkat ang buhay natin ay nagmumula sa Diyos na dapat every morning ay nanatiling pinagpala. Kasi alam natin mabuti at laging tapat sa atin ng Diyos kahit na minsan may mga flaws and shortcomings po tayo, pero ang Diyos ay nananatiling mabuti at tapat po sa atin. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. Till next time. Subscribe na.